Shout out sa'yo! Naubod ng guwapo! Sige nga, naniniwala ka bang guwapo ka? Pakitaas ang kamay, kanang kamay, dali. Taas mo yung kanang kamay mo, huwag kang mahiya. Sige na, kahit nakikita ka niyang katabi mo na, kuya, di ako naniniwala. Go lang, kakapalan lang ng mukha yan. Anyway, nagbabalik pa rin ulit ang inyong kadaldalan, ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kanina nga nagtatanong ako, sabi ko, ano mas pipiliin mo? Lalo na sa'yo, ate, alam ko naman hanggang ngayon wala ka pa ring jowa. Kasi naman, ba't ang taas ng standards mo, B? Kung pipili ka, ano mas gugustuhin mo? Guwapo pero bastos? O tsaka pero makajos? Sige. Isa-isahin natin yan. Pwede naman ako kung papipiliin mo ko. Gusto ko yung guwapo tapos... hindi. Doon ako sa... Alang hirap. Doon ako sa makajos, syempre. Well, kung medyo wala namang itsura, pero mataas ang appeal, pwede na yan, mapagtsatsagaan na yan. Coveran ko na lang ng unan yung mukha. Sige nga ha. Kapag ka naman guwapo, pero bastos. Yan, sige. Yan, maganda yan. Pampakilig sa tropa. Yan yung mga tipong pwede mo i-flex sa story. Pero mamaya, huwag ka na magtaka pagka pumunta yan sa isang party. Gulat ka, may kakandong. Kung pinili mo yan, be, gusto mo diba gwapo? Syempre, habulin yan. Kumbaga ano yan, tinatawag na eye candy. Pero ang disadvantage naman yan, kapag ka humarap ka ng gwapo, tapos bastos, pag nakahanap ng mas maganda yan sa'yo, be, ay, humanda ka ng umiyak sa huli. Ito naman. Sige, pagbigyan naman natin yung mga tsaka. Ay, hindi mo masyadong tsaka. Masyado naman masakit yon. Yung hindi masyadong kagwapuhan. Pero grabe, laman ng simbahan. Sige nga, taas mo nga ang iyong kaliwang kamay kung naniniwala kang makajos ka. Sabi nila, mabait ka naman. Ito naman ang mga advantage yan. Ayan. Kunyari may problema ka. Ayan. Prayer warrior. Ganon. Lahat ng mga kasalanan mo, siya na bahala. Ilalapit ka na kay Lord. Pero. Ito yung mga tipong mahihiya kang i-post sa social media. Kung tipong magkakaroon kayo ng live selling, ito yung mga tipong pwede bang sa product na lang nakapokus yung camera? Well, nasa sayo naman yan kung anong gusto mong maging jowa. Kaya pag-usapan natin yan, more. Katulad nitong listener nating si Kuya Jay, naniniwala akong makagwapo at saka makajos. Anyway, tuloy-tuloy lang po ang ating daldalan. For now, here's another music brought to you by Marco Season. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Ang pag-ibig. Metro's number